Hi guys, magandang hapon. So, kung nakikita nyo guys, ang aking background puro nipa. Ayan o, nipa at kortina. So, nandito ko ngayon guys sa bahay kasi araw ng linggo. Alam nyo naman pag mga tigasin, lumalabas na pag linggo. So, ako ang tigasin, tiga laba, tiga ugas, tiga saing, at siyempre tiga luto. So ngayon nandito ko ngayon sa bahay kasi napakaganda ng oras guys ngayon. So nagpakita na si Haring Araw. Salamat naman sa Diyos guys at naalala tayo ni Haring Araw. So kung makikita nyo, napakaliwanag na sa labas. So yan, maliwanag na. Kaya guys, nandito ko sa bahay katatapos ng maglaba. So ayan, at katatapos na rin maligo. So maya lang guys at pupunta naman tayo sa kalsada. Maghahanap na naman tayo guys ng pera kasi guys 2 araw na lang birthday na ang inyong lingkod. Wow! So guys, marami tayo guys mga post sa Facebook na mga joke lang guys, mga pagod vibes joke. So sana magustuhan nyo at nagpapasalamat nga pala ako guys sa mga bagong followers natin dyan na siyempre baguhan pa lang naniniwala sa atin at patuloy na sumusuporta sa aking Facebook page sa Hambugero Vlog at sa istorya ni Manoy Biner. So yan, maraming salamat talaga guys sa inyo dahil kung hindi po dahil sa inyo wala po tayong followers, hindi po natin maaabot yun yung mga inaasam natin ng mga followers. So nagumpisa ako guys sa 0 followers, so nakarating na tayo sa 700 plus followers. So yun, thank you so much. Thank you so much. So sana yung mga baguhan dyan na mga nag-umpisa pa lang sa Facebook, so maging advice ko lang, wag lang tayo magsawa, go lang ng go. So upload lang ng upload. So gawin lang natin yung tama para tayo ay umangat. So wag natin kalilimutan yung pinanggalingan natin. Yun ang pinaka-importante talaga guys sa buhay natin. Kung anong pinanggalingan mo, kailangan lumingon ka. Ganyan lang ba? Kahit ganyan lang yung parang pasaybo lang na lingon, masaya na yung mga tao niyan na ikaw umangat ka at lumingon ka lang. Ganyan. Hindi yung porkit umangat ka na, diretso na lang yung tingin mo, ganyan. So wala nang ganyan. So guys, hindi pwedeng ganun. Kaya ako guys nagbablog. So alam niyo naman, kung makita niyo aking bahay, hindi pa. So mahirap lang guys ang inyong lingkod. Nahirap lang ako guys. So ako nga pala si Domingo Jokson guys ng Pili Camarinesor, Bicolano vlogger guys. So yan, huwag nyo kalilimutan. Nandito lang ako guys sa Pili Camarinesor, matatagpuan nyo kung gusto nyo pumunta. Nandito lang ako guys. Lalo sa birthday ko guys, maglalaga ako ng mga bato. Yan guys, maglalaga ako ng mga bato. Kung sinong gustong pumunta, maglalaga ako ng bato at mag-aadobo ko ng mga buhangin. Yan. At maglilitsyon ako guys ng puno ng saging. So yan lang yung gustong pumunta dyan. Wala tayong pera ngayon guys, kaya I'm so sorry. So yung lang guys, araw na to nandito ako sa bahay. So mamaya lalabas na. Kaya magpapasalamat lang ako sa inyo at unang-una sa Panginoong Diyos kasi binigyan tayo ng napakagandang panahon ngayon. Mainit guys, mainit na mahangin, kaya makakapatuyo tayo ng sinampay. Kaya let's go! Magsilaba na kayo. Ano pang ginagawa nyo? Siguro diretso ng init na to guys kasi napakaganda na ng oras. Kaya wag nating sayangin yung panahon. Maglaba na tayo. Anong pwedeng gawin natin ngayon na nagpakita na si Haring Araw? Kaya inihiling ko sa Panginoong Diyos na sana sa karawan aking birthday, mainit siyempre dapat. Kasi kahit walang handa, magsayaw-sayaw tayo sa labas. Magsayaw tayo ng budot siya. Ganyan lang guys. Yun lang yan.